pa-jump. Kaso mo maglalakto na naman guys. Okay, 11:45. Upo tayo ngayon Palmera. Kung napapansin nyo, iba yung handlebar na nakikita nyo. Malamang diba? Iba yung bike na dala natin ngayon. Nakabili tayo ng bagong bike. Siyempre hindi sa atin to. I-deliver lang natin ito ngayon sa Palmera. Siyempre habang i-deliver natin to, konting bike check na rin tayo dito about sa specs nya. Kahon, hinihingal ako. O diba? May bago ako sa handlebar, ang haba. So yung brake pala nito naka-hydraulic na. Ang tatak niya is race work. Sakong-sakto doon sa pagbibigay natin. Nung binigay natin siya dati ng isang bike, mechanical pa, hirap na hirap siyang ipihit. Sakit daw sa kamay. So ito, nung tinest ride ko siya nung Wednesday, tinest-ride ko siya ng Wednesday tsaka ngayon, masarap nung pagpindot ng brake. Hindi ko alam kung ganda rin ba yung brake ko before nung bago lang yung bike ko, pero nakalimutan ko na kasi ang tagal na. Kapag pinindot mo siya, may konting lubog pa siya kaya matatansya mo talaga kung kung mag-brake ka, hindi siya basta-basta hihinto at hindi ka basta-basta mahuhulog sa bike. Sarap. Lakas pa rin ang hangin Okay. Ako na ata ito. Ako na nga ba? Okay. Hindi natin masubukan yung gear setup nito. Ang nagustuhan ko dito, naka 1x9 setup na siya. Kaya hindi mahihirapan yung pagbibigay natin ngayon sa hihingal talaga ako. Hindi siya mahihirapan sa pag-shift kasi marami siyang gear na magagamit sa ahon. Yun yung reklamo sa dati natin nabigay na bike. Ang bigat daw yung pedal.
bago pa rin ako sa bike na to. Tingin ko dahil sa pedal eh. Naka-stuck pa yung pedal niya. Kaya sanay tayo sa steel bearing eh. Pero medyo makunat. Padyakan kahit medyo mababa na yung gear. Kaya nga man tayo saglit, wala akong hininga. Kapay nga rakit pa paano, hindi ako hiningal. Bigla uminit eh. Okay, pakaliwa na tayo sa may Palmera. Tapa rin pala nito yung ano, Star Mall. Ang pagkakaiba lang ito dun sa shifter ko, yung thumb, yung ginagamit. Hindi ko lang tawag dito, pero nung una akong ginamit, nalito ko sa yung pagdagdag ng gear. Malaki na pa ako. May malit dito, piniklik ko. Taba, ito nakita. Ito yung pandagdag. Tapos yung pambawas, yung sa baba, yung malit na gear. Mas mahaba, mas pagaan. Yung maliit, pabigat. Pabigat talaga yung maliliit. Tapos ang wheel size na ito, sakong-sako sa babae, 1.9. Nung una nga parang naiilang ako dahil manipis yung gulong para sa bike ko. Pero nung matest drive ko na siya, okay din pala. Pag nililigo ko siya, hindi siya katulad ng bike ko na mabilis lumigo. Ito medyo lumalaban ng konti. Nung una inisip ko yung sa gilid ng gulong, yung mga spike nya. Nung ginawa ko yung headset, medyo makunat, medyo lumalaban ng konti. Mas okay yan siguro to para hindi ka basta-basta makakaligo. Minsan kasi nakaksidente rin yun eh, kapag na-out of balance ka. 12:20, 12:10 pala. Ito, nahihilo na ako sa gutom. Init kasi. So far, kung kukumpara to dun sa bike ko nung una na stock pa, mas panalo to, tapos mas mura pa. Ang price nga pala nito is 8,700. So specs, 1.9 na gulong, hydraulic na, naka 1/9 na siya na gear. So hindi ka na mahihirapang magpalit-palit ng shift. Tapos nga pala naka-lockout din to, kaya panalo sa mga lubak. Yung ride ko nung nakaraan daan sa lubak ko, halos hindi masakit yung kamay. Yung kamay, ang ganun mga word, hindi masakit sa kamay. Naka-coil ba siya, pero panalo na rin yung bounce niya sa mga lubak. Tapos sa maganda dito, naka-quick release na rin siya. Kaya kapag nagkailangan kayo, huwag naman sana sa daan, madali lang tanggalin yung gulong at magpalit ng interior kung sakali na putasan kayo. Tapos dun sa area namin sa North Caloocan, from Malabon, ang delivery fee nila is 800. So nakuha namin siya ng 9.5. Pero sulit na rin, kasi nung nagtanong kami yung Tuesday ng gabi,
gusto nila agad i-deliver ng 9 PM. Eh masyado ng gabi nun, pinag-umaga lang namin. Ang kagandahan pa sa kanila, kahit bumubuhos yung ulan, i-deliver sila. Nung kinuha ko, naligaw pa si kuya. So i-send ko yung ano, talaga naman sa description mamaya yung link, yung page nila, tsaka yung iba pang specs na itong bike. Tsaka watch out yung sa labas, manod sa labas. Balak namin mag-ride bukas sa Delpilar. Lockdown na, kaya kailangan natin pumalo ng ride. Ilang linggo na naman to.